Naiintindihan mo ang sinasabi ko? Opo. 60 ka na maigit. Opo. Nainggit ka sa kanya. Opo. Maayos ang buhay niya. Opo. Tanong kita, sa araw na ito ay nasa loob ka ng bahay niyo, natutulog at nagpapahinga. Nagpapahinga. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon bilang instrumento ng Diyos kasi dala namin ng kapayapaan. Ano naman ang kinakainggitan mo sa taong ito? Maayos pong buhay. Bakit ba ang buhay mo naghihirap? Ba't kumakain ka ba ng asin at tubig at toyo? Wala. Hindi naman po. May trabaho ba ang pamilya mo? O mga anak mo? Wala po. Ano ang trabaho? Buhay pa ba ang asawa mo? Buhay po. Ano naman ang trabaho ng asawa mo? Wala po. Wala. Sige, tanggalin mo yung nilagay mong sakit sa kanya. Lahat. Anong kinikita ng asawa mo? Wala po. Paano kayo nabubuhay kung hindi ka kumakain? Ano bang trabaho mo? Tinutulungan po. Sige. Tanggalin mo. Magkano ang binayad mo sa nagdarasal? Ikaw ba ang nagdarasal? Yung totoo. Di ba sabi ko sa'yo, kakausapin kita. Ikaw ba ang nagdarasal o ang nagpapadasal ka? Wala kang pambayad. Ako po. Sige, kalas. Anong kinuha mo sa kanya para dasalan mo ito? Wala po. Nakikita ko lang siya. Pag nakikita mo lang siya, Opo. anong klaseng dasal ang ginamit mo sa kanya? Masama. Bakit? Gusto mo na ba siyang patayin? Hindi naman po. Gusto mo lang siya pahirapan? Opo. Dahil natutokso ka ni Satanas na nainggit ka sa magandang buhay niya. Opo. Bakit ayaw mo bang maging magandang buhay ng kaibigan? Hindi mo pala to kaibigan? Ayaw mo bang makita ang taong ito ay umaasenso? Opo. Kung binigyan ka ng asenso ng aking ama, babalik ta rin natin ang sitwasyon. Kung ikaw ay siya, asasakta mo rin ang katawan lupa niya at dadasalan mo. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, magiging masaya ka ba sa ginawa mo rin? Sa ginawa niya sa'yo? Hindi po. O, diba? Saan mo naman natutunan ang pagdarasal? Tanggalin mo hanggang wala akong sinasabing hinto mo kamay mo. Saan mo natutunan ang pagdarasal mo? Sa kaibigan ko. Taga saan naman ang kaibigan mo? Malayo po. Gaano kalayo? Malayo po. Saan nga siya? Probinsya? Bisaya? Tagalog? Probinsya po. Anong probinsya? Saan? Hindi ko po alam kung Batangas o Bataan niya. Sige. Matagal mo na siyang kaibigan? Opo. Babae at yung kaibigan mo, babae ba siya lalaki? Lalaki po. Sige. Kalasin mo ng kalasin. Ano naman ang pinagdarasal mo sa kanya? Masama nga po. Alam ko, masama. Anong sinasabi mo sa masama? Pwede siyang mamatay, pwede siyang bumagsak, o ano ba? Manghina, magkasakit. Maghina. Magkasakit. Yun lang Sige. po. Kalasin mo lahat. Wala kang ititira. Tanggalin mong inggit sa iyong puso. Nawa ang Panginoon Kristo maghari sa iyo. Opo. Ibinibenta mo sa kadiliman ang kaluluwa mo at ang mga apo mo. Wala nang ang trabaho ang asawa mo. Ilan ang anak mo? 3 po. Ilan ang panganay mo? Babae sa lalaki? Babae po. Sige, kalas na kalas. Ubusin mo. Lahat. Tanggalin mo lahat ng nararamdaman niyang sakit. Wala kang ititira kahit katiting. Ha? Wala kang ititira. Alisin mo ang inggit sa iyong puso. Nawa ang Panginoon Kristo maghari sa iyo. Naunawaan mo ako. Hindi, malapit ka lang ba sa bahay nila o malayo? Malapit lang po. Sige, hindi ko na alamin ang pangalan mo. Naintindihan mo? Opo. Kalas ng kalas. Kalas. Huwag mo na siyang babalikan. Opo. Pag inulit mo to, anong gusto mong parusa? Papatayin kita? Opo. O lulusawin kita? O bibigyan kita ng sakit na katulad ng ginagawa mo sa kanya? Ibabalik ko lang. Wala na po. Mamili ka. Aalisin ko na po. Sige, kalasin mo ng 2 kamay mo. Tanggal. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan lupa niya. Naintindihan mo? Opo. Humanda ka sa akin. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Diyos. Hindi ko na alalamin ang lahat ng detalye. Alisin mo lang inggit mo rito. Alisin mo ang pagdarasal mo sa kadiliman. Kung natutunan mo to sa kaibigan mo, na taga Bisaya siya, huwag mo itong gamitin. Naintindihan mo? Opo. Matakot na kayo sa Diyos. Meron pa, wala na. Wala na po. Kailan mo pag ginagawa yan? Matagal na po. Kailan mo pa siya inumpisahan? Hindi ko na po alam. Matagal na. Sige.
Huwag ka magalala. Hindi ko na tinanong ang pangalan mo. Mabait ako kausap. Alisin mo lang inggit. Meron pa, wala na. Wala na po. Isandal mo ang katawan lupa niya. At huwag ka nang babalik, naintindihan mo? Opo. Palalayasin kita sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus ang mga Nazareno. Amen. Dilat. Meron lang akong sasabihin sa inyo, te. Pwede magkamali kahit yung asawa nyo. Itong gitna nyo, parang kinagat ng bubuyog na mumula. Tapos bigla kayong nanginig. Para kayong, ano ba yung kanina yung naramdaman nyo? Nanghina kayo? Nawala na ko yan, di ba? Nawala talaga. Normal na dito sa tingin sa cellphone, no? Tatigin na po. Ha? Pwede kong tignan. Oh, titingnan ko lang. Hindi, titingnan ko lang. Okay na po ba? Wala na.